Uy, wait lang, wait lang. Ayoko masira. Ayan na guys, ha. Hi guys, ayan, nandito na naman tayo ngayon. Ayan, so today guys, ipapakita ko lang sa inyo ang na-purchase ko na, guess what? Siyempre, alam niyo na, uy, nandyan na sa thumbnail ko ba? Siyempre, ano guys, ayan, yung ring light, ayan. So, last time na may ring light ako, ayan, siguro mga last year meron akong ring light, pero I think binigay ko ata yun sa friend ko kasi ano yun siya, yung may paa, yung matangkad. Yung may paa matangkad. So anyway, ayan. So 2 days ago, ayan, ano ako sa Amazon, nag-check ako if meron bang ring light na yung nadadala siya kahit saan. Kung merong yung maliit lang. So, anyway, ayun na. At, nakita ko ito. Ayan siya, guys. Ayan. So, I don't know. Excited din ako kasi. Pero hindi ko alam ang brand na ito, guys, ha. Ang pangalan ng brand na ito ay Sectic. Hindi ko siya alam kung gaano siya kaganda. That's why I'm going to try this one. But I think maganda naman siya kasi meron siyang good reviews when I got this from Amazon. Kasi pag bibili ka sa mga Amazon, kailangan titignan mo din yung reviews. It's very, very important bago ka mag-purchase ng product. Ayan. So, ayan na guys. Excited na ba kayo makikita ito? Ayan. O, diba? Folded siya. 180 degrees angle adjustment daw. O, diba? Bonggang-bongga. Easy to carry storage. Ayan. Kasi yung nakalagay doon sa meron siyang mga picture keming ganyan. Pwede siyang ilagay sa bag. So, ayan, nakikerry mo siya. Pwede mo siyang dalhin. Pati naalog ko ba? Ayan. Okay naman siguro alugin. Ayan. So, anyway. Ayan, meron siyang mga dito nakalagay product parameters niya. Ayan. Ayan. Black siya. Kinuha ko. Meron siyang white. Meron siyang white powder. Ayan. With battery. Ayan. So, pinantay natin guys. Excited na ba kayo? Bubuksan ko na ito. Ayan na, ito na. Wag nang patumpik-tumpik pa. Ayan. Uy, wait lang. Do I need scissor? Uy, gosh. Wait lang guys, ha. Kasi bago ako nagpalinis ako sa in 3 months, nakapagpalinis ako ng kamay. Ayan. Thank you, Deluxe Nails. Ayan. Ayan, mabubuksan ko na siya. So, ayan guys. First time ko mag-unbox. Ayan. I don't know anything about unboxing. Oh, tara! What is this? Amazon gift card. Oh my gosh. Ayan guys. Activate warranty now and get a free gift card. $10. Bongga! Ayan. So, anyway, maganda yun siya. Pa-surprise. Diba? Chala. Ayan. Ito siya, guys? Bali yung pangalan nito is Sectic. Ayan. So, 10-inch siya. 10 inches na ring light. With stand and phone holder na siya, guys. So, ayan. Nag-LED selfie light. Hooray! Ayan. Oh gosh. Ay, nakikita niyo ba guys? Ulala. Ayan. Ibaba ko muna ang karton. This is my first time guys na mag-unbox ng product. Anyway. Ayan. Diba? Silaw. Ayan. Gamit ko ngayon guys is phone. Kasi ang phone, pwede naman na-adjust yung light. Pero minsan kasi sumasablay din talaga yung light. Ayan. Last time kong meron akong ring light. Kaso may paa yun eh. So hindi siya nakakarry. Eto, natuwa ako kasi pwede siyang napo-fold. Ayan. Diba? Ang bongga. Meron siyang Japanese Chinese at English ba ito? Anyways,
Hindi ko alam kung para saan ito yet. Not yet. Ayan, meron siyang cable. Cable ba to? USB something. USB ba to? USB. Ayan, USB cable. Hi! Ayan, may plastic. Shoop! Dito na tayo. Ayan. So, this is how it looks like. Ayan siya, ganyan yung itsura niya. Tapos meron siya dito, lalagyan mo siya ng battery. Ayan. Pero meron siyang cable. Ayan. Uy, wait lang. Ayoko masira. Ayan na guys, nakita nyo. So, ayan na siya guys. Eto na. O, diba? Bongga. Tapos, wait lang guys. Ayan, ganyan pala siya. O, bongga o. Kaya ako siya, ito guys, na pinorchase. Kasi, hindi sana naman talaga na kailangan ko siya. But anyway, kasi minsan may time talaga na, uy, sana meron akong ring light pala, diba, na gagamitin. Kasi, yun nga, diba, nag-ano na ako ng YouTube. Ayan. Tapos dito may lalagay yung cellphone. Tapos, pwede mo siyang maikot-ikot. Ayan. Ikot-ikot. Diba? Ikot-ikot lang. Ayan. Tapos, meron siya ditong on and off. Plus. So, ayun guys. Ipapakita ko na sa inyo. Ayan. Titry na natin ang ilaw niya. Ang galing, no? Diba? O, napifold siya. Nakikarry mo siya kahit saan. Ito, maganda, guys. So, ayun guys, meron din siya itong cable, ha? Ayan, may kasama siyang cable. Mahaba. Oh, maganda siya. Mahaba. Diba? At least kung malayo man yung mo, kung hanggang doon, carry bill. So, diba? Carry bill siya. So, eto na. Eto siya. Siyempre, kakabit mo siya dito. Ayan, nandito siya, guys. Ayan, dito siya kinakabit. Let me see. Sige nga. Pumasok. Ayan, pumasok siya. Ayun na. So, maghahanap lang ako, guys, ng pagsasaksakan nito. Ayan, para matry na natin. So, ayun nga pala guys, ito lang yung kasama niya. Tsaka, meron siyang ganito. Dito siya nilalagay, ito. Parang patenga. Pa-sweet. Ayan, pa-sweet. Ayan, patenga siya guys. Dito lang yung parang lang niya. Parang design niya lang. Ayan, wala naman talaga siyang design niya lang talaga yun. Diba may tenga? Diba ang cute? O, diba? Maghahanap na ako guys ng pag-aanuhan ko nito. Ayan, para matry na natin. And let's find out kung maganda ba talaga siya. So, ayun guys, nakahanap na ako. Lumipat ako ng area kasi, anyway, sasaksak ko na siya. Sana gumana ito kasi sa kabila hindi gumana. Ayan. Ayan. So, napapalitan din siya guys. Ayan, ng ilaw. Ayan, pinakita ko kanina. Ayan, pag-ilaw. Gusto mo, nanilaw-nilaw ka. And fairness, maganda ang ring light na ito. I think so far, I kind of like it. Oh, ayan ang blue. Blue ba tawag dyan? Ayan, ang kulay. Ito pala. Oh, wait pala. Ito, white. Ano ba talaga? Ayan. But anyways, ayan guys, ang ng ilaw nito, ang effect niya. Tapos,
tawag dyan, natataasan din siya. So, yun ang maganda din sa kanya. Napo-fold siya, tapos na-a-adjust yung ano yung kung gusto mo lang mataas siya ng konti. Ayan. So, ayun na guys, ang ating reviews muna sa ring light na ito. Ayan, hindi yung masyadong mahaba. Ayan, pakita ko lang talaga siya kasi natuwa lang ako kasi maganda siya. At for me sa akin kasi, very on the go talaga itong ano na ito. Napakaganda siya pag nagka-travel ka. Ayan, so napo-fold siya, naiikot-ikot siya, na-adjust siya mataas. So, edi maganda ang kalagasan niya. So, depende yun sa mga gumagamit kung matibay ba ito o hindi. Depende yun sa mga gumagamit. Ayan. So, sa mga guys dyan, kung gusto niyo magregalo ng mga kagaya nito, ayan. Bibigyan ko kayo ng tips. Ayan. Sa mga babae, mahilig kasi sila sa mga ring light, ganyan. Uy! Ayan, patok yan sa mga girls. Ayan na guys, ha? So, hanggang dito na lang. Ayan, and sana i-like nyo at i-share, and don't forget to subscribe at i-click ang bell button. Ayan. Thank you guys. Stay safe